So mga pre, isang mabilisang boxing news update tayo. Ilang araw na lang ay mapapalaban na itong ating pambato na tubong panabo Davao del Norte, ang long time super flyweight champion na si Jerwin Pretty Boy Ancahas kontra sa kapatid ng The Monster ng Japan at current WBA World Bantamweight Champion na si Takuma Inoue. Gaganapin ito sa bansang Japan ngayong February 24, 2024. Umakyat ng timbang itong si Jerwin Ancahas para makalaban sa Hapon at makakuha ulit ng titulo. Kasalukuyang may record ang Pinoy na 34 wins, 3 losses, 2 tabla, 23 via knockout. Habang 18 wins, 1 loss, 4 via knockout naman si Takuma Inoue. Sa isang interview, sa long-time trainer ni Jerwin Ancahas na si Joven Jimenez ay sinabi nito na focus daw talaga si Jerwin sa training. Pagsusumikapan daw talaga nila na manalo ulit ng world title. Sa isang latest interview naman kay Takuma Inoue ay inamin niya na well-rounded boxer itong si Jerwin Ancahas. Magaling din daw ang technique nito at may power. Pero ang diskarte daw niya sa laban ay iisipin daw niya na siya ang challenger sa bakbakan. Ibig sabihin ni Takuma Inoue ay para mas maging gutom siya sa panalo at mas determinado sa titulo. Huling laban ni Jerwin Ancahas ay noong June 2023 lang na kung saan nanalo siya via 5th round stoppage kontra Wilner Soto. Ito ang pinakaunang laban niya sa Bantamweight Division. Habang itong si Takuma Inoue naman, ang huling laban niya ay noong April 2023 na kung saan nanalo siya via unanimous decision kontra Liberio Solis. At nakuha niya dito ang bakanting WBA Bantamweight title. Ang laban niya kay Jerwin Ancahas ay ang unang pagdepensa niya sa nasabing titulo. Sobrang dihado ni Jerwin Ancahas sa pustahan, pero marami pa din ang naniniwala, lalo na ang mga Pinoy boxing fanatics, na kayang talunin ni Ancahas itong si Takuma Inoue at maging kampiyon ulit, ang kauna-unahang world champion ngayong taon. Sa kabilang banda naman mga pre, sa ginanap na laban kahapon lang na inorganisa ng Ilorde Boxing Promotion ay nanalo po itong si Jerwin Mejes ng Camsor Fitness Academy ng Pili Camarinesor via unanimous decision kontra knockout artist at prospect na si Dante Martiliana mula sa Johnny Ilorde Boxing Team. May record itong si Dante Martiliana na 4 wins, only 1 defeat, 3 via knockout artist, habang 5 wins, 9 losses, 6 via knockout naman itong si Jerwin Mejes. Pero talagang na-upset itong pambato ng Ilorde Boxing Team na si Martiliana. Atin pong tignan ang highlights ng kanilang maaksyong bakbakan. Nagsabayan na si Mejes at Martiliano. Boxer and trying to so far Martiliana survived the barrage of Jerwin Mejes. The two boxers are lagging each other now. Again, this is an 8th round affair in an agad. To the body by Mejes, did connect. Martiliana counter with the right. Shaken Mejes a little bit. Medyo matras na yung Mejes ng konti. Counter left by Mejes. Oh, okay. It did catch Martiliana. Boxer is trying to chop each other out. That left upper by Mejes. Right now. A 1-2 by Mejes. This very exciting super welterweight affair. Martiliana against Mejes. They are both trying to. Kaya yung round number 1 talagang bumuhos din talaga yung Mejes. At nice shot. Right to the body by Martiliana. Oh, that left to the Martiliana didn't hurt Mejes. He did counter with the. Oh, again, a nice upper by Mejes. Mejes slowed down a little bit with the tons of body attack by Martiliana.
difference on this fight has an advantage on winning this fight. That left straight did connect for Martiliana on that instances. And again did connect on right. Ayun na, tumama na naman yung Mejes na kanina pa nagtatrabaho. Oh, nice left by Mejes to end the round. Kamsur Fitness Academy. Seconds of round number 5. Oh, why the combination by both boxers? Wow, wow. Coming forward. Oh, wow, fighters are in the face of Dante Martiliana. And then damaging blow. Oh! Of this round. Wow, what a fight, what a fight. Unanimous decision. Jerry Mejes.